Good day, guys, and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine. At sa episode na to, ituturo namin sa inyo kung paano nga ba bumili ng kotse. Pero, suggestion lang namin to ha. Pero kung meron naman kayong alam na ibang way sa pagbili ng kotse, okay lang naman yun. Itong sa amin, ito lang yung suggestion namin para dun sa hindi talaga alam kung anong gagawin. Oh, game na tayo. Game na. Number 1. Syempre, pumili ka muna ng sasakyan kung ano yung bibilin mo. Syempre, iisipin mo, saan mo ba to gagamitin? Pang business ba? Pang sosyalan ba? 5-seater ba yung kailangan mo? 7-seater? Mas marami ba? O 2-seater lang? Syempre, pag-isipan mo. Tsaka kung ano yung setup ng kotse, pag-isipan mong maigi yan. Ngayon, para matulungan ka dito sa part na to, meron kaming 2 video. Maglalagay na lang ako ng link dito sa ibabaw kung paanong pumili ng kotse at saka yung pinakamagandang kotse pagpili. So yan, i-click nyo na lang yung letter I na nandito sa ibabaw. Sumunod naman, presyo. Kaya mo ba yung presyo niya? Kung kaya mo, i-compare mo din sa ibang sasakyan, sa ibang brands ng sasakyan. Yung mga katapat niya, mga kapresyo niya, para malaman mo rin yung mga pros and cons. At para matulungan ka namin dyan, pumunta lang kayo sa website namin, www.rit-ridingintandem.com. Meron kaming mga price list ng sasakyan doon. Pindutin nyo lang, tapos mamili na kayo. Easy lang, di ba? Number 3. Syempre, siguraduhin natin kung kaya talaga ng budget mo. Syempre, kailangan malaman mo magkano ba yung down payment. Magkano ba yung monthly amortization pagka 3 years, 4 years, o 5 years. Kailangan malaman mo yan para talagang sigurado ka sa budget mo. Ngayon, ganito lang ang gagawin mo. Pumunta ka lang sa website namin, ito, tapos i-click mo lang yung auto loan calculator. Ngayon, ilagay mo lang kung magkano yung presyo ng kotse mo, tapos yung mga iba-ibang information. I-click mo yung compute, lalabas na doon kung magkano yung down payment mo, lalabas na rin doon kung magkano yung monthly amortization mo. O, di ba? Andali. Number 4. More money? Siyempre, hindi lang naman yung down payment at monthly amortization ang iintindihin mo. Meron pang mga additional na bayad yan. Example na lang yung sa expander namin. Yung LTO nun parang mga 6,000 to 8,000. Tapos may insurance pa na 20,000 plus. Meron pang shuttle mortgage na 20,000 din. Depende naman sa usapan yan. Minsan free, minsan may bayad. Pag mas mahal yung sasakyan mo, mas mahal din yung babayaran mo. Pag mas mura yung sasakyan mo, mas mura din yung babayaran mo. Number 5. Syempre, mag-apply ka na. Madali lang yan. Pumunta ka lang ulit sa website namin. Tapos, pag sa cellphone yung gamit mo, sa upper left corner, merong box doon. Pindutin mo. Magkakaroon ng drop-down. Sa baba nun, may nakalagay, apply here. Click mo lang yon. Tapos, fill up mo yung mga information. Tapos ka na. Pero pag sa PC ka naman, sa upper right corner, meron din doon nakalagay, apply here o kaya buying in cash. So kung saan ka man, kung maglo-loan ka o cash ka, pindutin mo lang yon, tapos fill up, susunod na lang dito yung agent, tatawag na lang sa'yo. Okay na, napakadali, di ba? Number 6, follow up. Doon sa website namin, sa lower right portion, meron kami dong chat box. Pwede nyo kaming i-chat para itanong sa amin kung kamusta na ba yung application. Kasi minsan, mas matagal, minsan naman mabilis lang. Ngayon kasing pandemic, skeletal workforce yung mga kasa at saka bangko, kaya minsan natatagalan talaga. Kaya itanong nyo na lang sa amin kung kamusta na ba yung application, kung processing na ba, kung approve na ba. Ganun lang. Number 7. Ito naman, pinaka-importante. Request a test drive. Kasi alam mo yon, kami, binibigay talaga namin sa inyo yung first-hand experience namin sa test drive. Lahat ng information na kaya namin ibigay sa inyo, binibigay talaga namin. Pero, minsan kasi kulang pa rin yun. Iba pa rin talaga yung feel ng mga plastic sa loob, ng mga leather sa loob, yung feel ng driving. At saka minsan kasi, pag sa papel or sa picture, nagandahan ka, pero pagpunta mo dun parang, ay, hindi ito yung gusto ko. Merong mga ganong moments din. Tsaka alalahanin nyo, di ba, kung sa tao nga, merong photogenic, merong hindi photogenic. Kaya mas maganda, pumunta kayo sa kasa, test drive, para malaman nyo talaga kung para sa inyo talaga yung kotse na yun. Kung titibok ba talaga yung puso mo. Number 8, go, go, go na! Siyempre, ibayad mo na yung pera mo na pang down payment mo or cash man. At yung mga iba pang bayarin na sinabi namin kanina. At saka idagdag ko lang ha,
Pag magbabayad kayo ng pera, dapat doon sa cashier ha, wag sa tao. Dapat may resibo, dapat documented lahat, okay? Number 9, syempre kunin mo na yung kotse mo. Actually yung 8 tsaka 9, pwede mo nang pagsabayin yun pagka may available naman na unit. Pero minsan, depende na lang kasi may unit nga na available pero hindi naman yung kulay na gusto mo, maghihintay ka lang ng konti. Number 10, i-check mo muna syempre bago mo iuwi. Parang pagbili lang ng sapatos yan, tingnan mo yung exterior tsaka interior. Kung may gas-gas, tapos check mo na rin yung mga electronics. I-check mo rin yung engine kung may mga tumutulong langis. At i-check mo rin yung mga plastic kung maganda yung pagkakalapat. Kung okay na sa'yo, ready to go ka na, iuwi mo na. Ito pa isang bonus namin. Ipa-bless mo yung sasakyan mo para siguradong safe yan. At saka isa pa, magpasalamat ka na rin sa blessing na binigay sa'yo. I-announce na rin namin dito, every Friday 8 p.m. meron na kaming exclusive Facebook videos kasama ang ating resident engineer, ang bayaw ko, si Engineer Marco. At kapatid ko yon. Para sa mga more technical stuff tungkol sa mga kotse, na mas maganda, engineer na mag-explain sa atin kaysa sa akin, dentista. Maraming salamat ulit sa panonood. Sana po nag-enjoy kayo at may natutunan ulit kayo sa video namin. See you next time! Next video na! RiT, riding in tandem. RiT, riding in tandem. RiT, riding in tandem. Siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine. RiT, riding in tandem. RiT, riding in tandem. RiT,